Sige po, yung kaya rin. Sandali, okay. Sakay po. Wala na bang back pain? Shoulder, wala na po. Nakakalis ng stress. Highly recommended ko po talaga itong clinic na to, tsaka ang babay po ng staff nila. Kalikin niyo, punta kayo dito! Malapit lang po. Sobra. Kung sa area lang ng Cavite, the best.